What? Ito po yung advance birthday ko. Kasi bukas pa yung birthday niya. Nasa ano po kami ngayon? Nasa Benvenida. I'm back again! Yay! Hello po, birthday girl! Birthday girl! Hello po! Kailangan o, anong nalagod buko? Hi po! Hello po! Oh! Yun, hindi. Magte-10. Hi guys. Love, bida-bida. Oy, birthday girl. Oh. Nag-vlog ka na. O, dito ba may araw? Hello vlog, welcome to my guys. Malinog dito oh. Dito sa Low kwa kasi, low kwa. Low kwa. Sapa. Oh, mas matangkad ka sa kanya yun. Kasi nakaano yung ano, eh. Ang taas ka. One. Sige, ganyan gusto ko dyan. Ikaw yung matangkad. Ikaw naman yung ate. Ate siya. Tadaan! Andito po kami ngayon sa Benvenida and this is their pool. This is their jacuzzi, I think. Oh my god! Oh my god! And this is their runway. Charot! Munde? PHR? Ayan. Tapos na po kami mag-swimming for today's video. Nilalamig na po kami. So, walk po kami sa aming ram. Nais na naiinis, pinayayamot sa bawat saglit. Hello po. Hello po. So, hindi po kami nakapag-toothbrush kasi wala po silang dalang toothpaste. So, ayan, nasa gilid po siya. At ito nandito sa may pader. Ako nasa gitna. Ayan po, oh, may nakikidata. Oh, diba? Hindi niya binabayad yung 50 pesos sa akin. Kapal ng mukha pero happy birthday. Kaya Kasi kami birthday na yun eh. Nagtitiis lang kasi ako kasi birthday niya ngayon. Birthday. Mamaya po ay... Sige na! Mamaya po ay mag-ano na po siya. Mag-sweet 60 na po siya. At hindi na po magiging sweet ang kanyang buhay sa mga susunod na taon.